Binamanuka, binamanapang sarayaw nagan kita. Urot hinigaan, dugan-duyugan, tahiming asunata. Sige sayaw na ayaw pag-iha para maglipay kita. Maupay ibinga sarayawong kay lahuta. Ilukso at tiil, hawak rubaya, ukamuting dupa-dupa. Kagapos at padisigan daman kwarta para imo ibagala. Sugat hindi pa masugat hirahin, pagsaburat hindi kwarta. Kay sa paghininga, sarayawon kay lahuta. Kung maruruya ka, aguan masistangan na kuliwatan magkikinanta. Ikawan mapagpag, ikawan masayaw. Halikaw liwatan maisan gana. Kung nagumapagaw, ayaw kamaraka. Kay magsasaro sa liwan man kita. Kay maarap man liwatan o sumayawin lahuta. Sarayawin kaya mo na itong paborito. Pinaparisang ginagalahan kay sayaw nga aminuno. Sugadhan kuradang ugal kurat siya, ayun ang samang nunong letinyo. Kaya lahuta usahan sayaw nga aminuno. Kundi ba at kunabanito, batay na ininglawas ko. Lawas ko ay natigis tayo. Ang duro na paniguro. Kundi pa at tunabalik ko. Matay na ininlawas ko. Lawas ko ay natigis tayo. Ang duro bukaw, naglupad-lupad haibaw. Agidaw-gidawan gindin, naglupad-lupad halangit. Agidaw-gidawan bukaw, naglupad-lupad haibaw. Agidaw-gidawan gindin, nilupad sa langit. Thank you so much, Engineer Michael Ador and Honorable po ng Barangay Belyohan Hagnaya.